na lang ano. Sabay-sabayin mo. Susunod po si Vice. Ayan, palakpak po natin si Vice. Vice, magturo na po kayo ng susunod sa inyo. Ganito lang po yan. Ituro niya lang po si Kuya. Kuya Mike. Susunod ka na po kay Vice. Salamat po sa mga palakpak niya. Depende po yung ganda ng buwan sa palakpak. Tayo din naman maglinis sa That's partner niya. Wala mas susunod pa dyan. Concert? Oo. Isa na lang. Okay lang yan. Sige lang lang ng Yes, gabi. salamat. Isang
Wala